wonderful world. What a wonderful world. Hello po mga mamis! Welcome po sa Swak na Luto ni Nanay. Andito na naman po ang inyong lingkod, si Susan Sales, na magtuturo po sa inyo ng panibagong recipe. Tayo po ay magluluto ngayon ng chicken adobo with boiled egg. Tara na po mga mamis at simulan na po natin ang pagluluto ng chicken adobo. Ako po ay merong 1 kilong manok na tinadtad at nilinis ko na rin po. Meron din po tayong bawang, mga 1 buong bawang, 1 perasong katamtamang sibuyas, at meron din po tayong ilang perasong laurel. Meron din po tayong 3/4 cup na suka at 3/4 cup na toyo. Meron din po tayong 1 kutsaritang pamintang durog. Pwede rin pong dagdagan natin ito ng pamintang buo. At meron din po tayo 1 pack, ang ating paboritong panimpla, seasoning, kung ano man po ang ating paboritong panimpla, pwede po natin itong lagyan. Ang una po natin gagawin ay ating pong ibuhos sa manok ang ating toyo, suka, at ang atin pong ibang panimpla. At ito po ay medyo haluluin lamang po natin. Ito po mga mamis ay sa amin lamang po namang ulam at malinis naman po ang aking kamay at lagi naman po ako talagang nagugas ng aking kamay para safe po ang aking pamilya. Pagkatapos ko pong i-marinate ang manok mga mamis ay akin po muna itong isinantabi. Pagkatapos po ay nagpainit na po ako ng aking mantika sa kawali. Katamtaman lamang po ang dami ng ating mantika kasi po ang manok po ay may sarili siyang mantika habang niluluto po natin ito. Pagkatapos po ay nagisa na ako ng bawang at sibuyas at pag medyo okay na po ang ating bawang at sibuyas ay inilagay ko na po ang aking manok. Mga mamis, wag niyo pong isasama ang marination sa paggigisa at ilalagay lamang po natin ay ang ating manok. Luluto po natin ito hanggang sa magkulay brown po siya na parang pinirito at atin lamang po ito munang takpan hanggang sa medyo maluto siya at magkulay brown. Nakita niyo po mga mami, kulay brown na po ang ating manok na para siyang pinarito. Atin lamang pong halu-haluin ito at para maluto po ang kanyang kabilang side. At atin lamang po itong takpan hanggang sa magpantay na po ang kanyang pagka-brown. At dahil po sa kulay brown na po silang lahat, ay binuhos ko na po ang aking marination sa manok. Nagdagdag na rin po ako ng mga 2 tasang tubig para po ito ay mapalambot. At habang niluluto ko po at pinapalambot ang aking manok, ay nagsalang na rin po ako ng mga 6 na pirasong itlog. At ito po ay akin ng pinakuluan ng mga 13 to 15 minutes. After 15 minutes po mga mamis, ay luto na po ang ating itlog at pagkatapos po ay tinanggal ko na ito sa apoy at tinanggal po ang kanyang mainit na tubig at pinalitan ko po ito ng panibagong tubig. Mga mamis, ang itlog po ay madaling balatan kapag ito po ay binabad natin sa medyo malamig na tubig. Akin na pong chinek ang aking adobo at dahil sa medyo malambot na po siya at malapit na maluto ay nilagyan ko po siya ng mga 1 kutsarang cornstarch at kalahating tubig. Ito po ay aking tinunaw upang ito ay ihalo upang maging medyo malapot. Bali 1 kutsarang cornstarch lang po mga mami sa 1 tasang tubig. Pwede rin po natin hindi ubusin ng ating cornstarch o slurry sa ating adobo. Depende po sa lapot na ating gusto. At nagdagdag na rin po ako ng mga 2 kutsarang asukal upang mag-balance po ang kanyang asim at alat. Hayaan lang po natin itong kumulo mga mamis at hanggang sa siya ay maluto at medyo magbawas pa ng konting sabaw. At pag okay na po siya ay pwede na po nating ilagay ang ating nilagang itlog sa ating adobong manok. Few moments later.
At mga mamis, eto na po ang ating adobong manok with nilagang itlog. Mga mamis, magugustuhan po ito ng ating mga chikiting. Ang ating adobo dahil meron na po silang chicken, meron pa silang itlog. So mga mamis, alam kong mapaparami ang kain ng inyong kapamilya, mga mamis, sa ating nilutong adobo. Mga mamis, sana po nagustuhan po ninyo ang aking video tungkol dito sa aking adobong manok, at wag po kayong makalimot na mag-like and follow sa aking FB page, and subscribe na rin po sa aking YouTube channel, Swak na Luto ni Nanay, tutorial recipes, lalo na po sa mga beginners na ngayon lamang po nag-aasawa, nagkakapamilya at nagkakaroon ng responsibilidad bilang nanay at kailangang magluto ng masarap para sa kanilang pamilya. Mga mami, wag po sana kayong magsawang manood ng aking mga videos tungkol sa pagluluto, at hindi naman po ako magiging maramot sa pag-share sa inyo ng aking mga nalalaman tungkol sa pagluluto. Sa muli po mga mamis, paalam po. God bless po.